Ayan, magandang morning mga nakatag. Ito na tayo sa ating paboritong portion. Yes, ang ating At Your Service. And this morning, meron tayong medical expert na naman na makakausap ngayon to answer all your health questions. And ang makakasama naman natin is si Dr. Arabel Berto, an internal medicine doctor from Prime Medical Center, Jumeirah. Good morning, Dr. Arabel. Good morning sa inyo. Hello sa inyo lahat. Ayan, good morning, Doktora. So may mga katanungan tayo dito tungkol sa, actually marami sinisend niya. Ubo, ano ba to? Pulmonya, pneumonia. Oo, ang nagtanong dito, si Christine, ang sabi niya, good morning po sa inyong dalawa. Patanong lang po, ano nga ba po ang pagkakaiba kung meron kang ubo or pulmonya or tinatawag na pneumonia? Okay. Ang ubo kasi is a natural reflex of the body. So, natural response yan ng ating katawan para ma-eliminate yung humaharang sa airways natin. So, usually, at very relevant sa panahong ito, yung plema. So, para mailabas natin siya, kailangan nating umubo. So, other reasons is kung meron siyang nakaharang na foreign body, kung may nalunok ka or napunta sa daanan ng hangin mo or may allergy or dust. So, yun ang ubo. Mm-hmm. Yan. Mm-hmm. Ano namang pinagkaiba niya pag yung pneumonia na or ano bang ano? Kasi naririnig ko lagi. Kunwari pag walang tigil yung ubo, lagi sinasabihan ako ng nanay ko, alam mo, may pulmonya ka na. Parang, hindi po ba ubo lang po to? O ano bang pinagkaiba? Well, ang ano kasi, ang pneumonia kasi, pag sinabi mong pneumonia, infection na yan doon mismo sa lower part ng daanan ng hangin natin. So, usually sa lungs na part na yan. So, pag na-infect na yon, yun yung tinatawag na pulmonya or pneumonia in English. Manifestation ng pneumonia is cough din. So, kapag meron kang cough, it doesn't necessarily mean na may pneumonia ka na kaagad. But it can also be a manifestation of pneumonia. So, kailangan talagang magpa-check up sa doktor. Okay. So, parang, doktora, follow-up question lang. Minsan ba mas dapat mag-follow up ka na ng check-up mo kapag kunwari ang ubo mo, meron ng kasamang phlegm? Para makita mo na talagang kailangan mo na magpa-check up sa doktor kung ang ubo mo ay hindi nagre-resolve o hindi humihinto. Halimbawa, you can wait for around 3 to 5 days. Pag nakita mo na lumalala, tapos may kasama ng lagnat, panghihina, nahihirapan kang huminga. So, yun yung mga danger warning signs na ating tinitingnan kapag nagko-consider tayo ng pneumonia. Pero kung mga simpleng ubo lang, kasi natural response nga yan, kung nakakakain naman, so pwede hindi muna, pwedeng observe muna. Observe ng ilang araw mainam, Dok? Well, mga 3 to 5 days na observation. And syempre, normal precautions pa rin para hindi ka makahawa. Ayan, thank you very much, Doktora. Naku, maraming questions sa ating mga katag na nasagot nyo this morning. There you have it. Kasama natin si Dr. Arabel Berto, internal medicine doctor from Prime Medical Center, Jumeirah. Dok, maraming salamat. Thank you for having me. At baka meron pa kayong mga katanungan, sige, text lang sa 4003 or gamitin ang tag 91.1 application para sa At Your Service! Tag 91.1 Pinoy talaga!